Nobyembre ng nakaraang taon ang unang naiulat ng Kamsur News ang ulat hinggil sa pagkakasira ng flood control project sa bayan ng Lagonoy na umano'y napinsala matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Owan. Ang nasabing flood control ay pinondohan na humigit kumulang 170 milyon at itinayo upang magsilbing proteksyon sana sa mga residenteng nakatira malapit sa ilog laban sa pagbaha tuwing may masamang panahon at pagtaas ng tubig. Gayunman, sa kabila ng malaking pondo, hindi nagtagal ang naturang proyekto at nasira na nagdulot ng pangamba sa mga residente. Makalipas ang 2 buwan, muling bumisita ang Provincial Project Monitoring Team ng Camarines Sur o PPMT sa lugar upang suriin kung may naging pagbabago o aksyon ang kontraktor o DPWH kaugnay sa nasabing problema. Sa aktual na inspeksyon, makikita ang nagtuklapan at nagkabitak-bitak ng mga bahagi ng simento. Indikasyon umano na mahina at ampaw ang pagkakagawa ng flood control structure. Sa isinagawang pag-iikot ng PPMT, napansin ng grupo ang utay-utay na pagpapatupad ng flood control project sa nasabing lugar. Mabagal ang konstruksyon at hindi tuloy-tuloy ang trabaho ng mga manggagawa. Bukod dito, nadatnan din ng grupo ang bahagi ng proyekto na tila iniwan o natenga kung saan walang sino mang gumagawa sa lugar. Kapansin-pansin din ang mga bakal na nakausli sa ilang bahagi ng proyekto na maaaring magdulot ng panganib sa kaligtasan ng mga residente, lalo na sa mga dumadaan. Dismayado ang mga residente ng Barangay Binanuaanan sa mabagal na pag-usad ng ginagawang flood control project sa kanilang lugar. Ayon sa kanila, hindi matapos-tapos ang pagkukumpuni dahil umano sa kakulangan ng mga manggagawang ipinapadala sa proyekto. Madalas umanong natitigil ang trabaho sapagkat naaantala ang pagsahod sa mga trabahador. Dahil dito, napilitan ang ilan sa mga manggagawa na huminto muna sa trabaho na nagiging sanhi lalo na sa pagkaantala sa konstruksyon ng proyekto. Dikit-dikit trabahador, kulang man sa tao ang reklamo, ang sweldo, delay man. Kasi man matagal pambuhay sa pamilya ng araw makan. Siyempre hanap ng ibang trabaho. Sa kabilang panig lamang ng ilog ang may nakatayong flood control structure dahil dito napupunta ang buhos ng tubig sa Barangay Binanuaanan na nagiging sanhi ng mabilis na pagbaha sa mga kabahayan at sakahan. Ilang beses na umano silang nakaranas ng biglang pagtaas ng tubig na naglagay sa panganib sa buhay ng mga residente, lalo na ang mga bata at matatanda. Apektado rin ang kabuhayan ng marami dahil nasisira ang mga pananim at ari-arian nila. Delikado po ang barangay Meso na 4 dyan kang luho. Pag nag-apaw ng tubig, siyempre malaw po dyan, tamayo maningning harang. O duman, mayo maningning budget, duman magraray ang bubughan kan, halos paghalag ko na po yan, dalaman halo yun yung ganaan gagarabahon. Ang barangay may po ang mga ganaan. Dapat may budget po na hanggang duman sa luwasan. Mahalagang agarang matapos ang flood control lalo na't nag-uulan at nangangamba sila sa posibleng pagbaha sa kanilang komunidad. Umaasa sila na agad itong matututukan ng kinakaukulan upang mapabilis ang proyekto at maiwasan ang panganib sa kanilang lugar. Personal naman na nagtungo ang news team sa tanggapan ng DPWH o Department of Public Works and Highway Port Engineering Office upang humingi ng opisyal na pahayag, ngunit tumanggi muna silang magbigay ng komento. Eli Balbin, CSN.